Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, napansin nila ang pinuno ng mga simurot na animoy hindi mapakali sa kinaroroonan nito. Bagaman tahimik, paisa-isa sila nitong pinagmasdan na parabang pinag-aaralan. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla naman nilang nasipat ito na umihip ng mga usal sa paligid. Pagbitaw ng mga buhay na kataganang nilalang na yon, agad naman itong kinontra ni Tandang Ibok sa pamamagitan ng pag-ihip din ito ng usal papaikot sa kanilang grupo. Matapos yung gawin ng matanda, seryoso naman yung tumitig sa pinuno ng mga simurot habang nagwiwika ng, "Huwag kang magpadalos-dalos sa iyong desisyon. Baka ikamatay mo yan ng maaga." Kasabay ng pagwika ng ermitanyo ay ang pagsigaw naman ng tauhan ni Tadag, pagpapakita ng kanilang puwersa. Nang maramdaman naman yon ng mga nilalang, bigla din namang umangil ang mga ito habang dahan-dahang umuusad patungo sa kanilang kinaroroonan. Sa puntong yon, agad namang inabisuhan ni Tadag ang kanyang mga kasama na maghanda na para sa nalalapit na digmaan. Hindi naman sila noon gaanong nababahala, lalo pat marami pa silang alas na pwedeng ipakita. Isa na dito ay ang paggamit ng kanilang mga mutya at ang pagpapahintulot sa mga diwata na mangibabaw sa kanilang mga katawan. Lumipas pa ang ilang minuto, sumiklab na nga ang digmaan. Lahat ng sigaw, pag-aangil, iyak at paghihirap, ordinaryong bagay na lamang na naririnig nila Tadag sa paligid. Habang umuusad ang kanilang pangkat, patuloy naman ang pagpigil sa kanila ng mga simurot sa pamamagitan ng pilit na pagwasak sa mga dala nilang kalasag. Tumutulong na dinoon ang mga lubid na gumagapang sa paligid kung kaya't medyo nahihirapan ang kanilang grupo na magpatuloy. Dahil sa pangyayari, agad namang inutusan ni Tadag ang mga tauhan niyang may dalang mga tabak na linisin ang lugar na dinadaanan ng kanilang pangkat. Matapos naman yung marinig nila Manong Kamat, dali-dali naman silang tumungo sa unang bahagi ng kanilang hanay alinsunod sa utos ni Tadag. "Manong Kamat, mag-iingat kayo. Kapag masyado ng delikado, umatras kayo. Kami na ang bahalang magpatuloy. Basta ang mahalaga, nagawa niyo ang trabaho niyo." Wika ni Tadag sa matandang albularyo. Nang marinig naman ni Manong Kamat ang sinabi nito, napangiti lang naman ito habang nananatiling tahimik. Pagtalikod nito sa kanilang kinaroroonan, buong puwersa naman nilang sinalubong ang mga simurot at walang habas na pinagpapaslang. Ayon kay Tadag, na kung nagkataong hindi malalim ang tinatangan nilang karunungan, paniguradong malalagay noon sa peligro ang kanilang grupo. Bagaman may mahihinang pisikal na lakas ang mga nilalang na yon, aminado pa rin siyang nahihirapan ng grupo nila dahil sa kakaibang pamamaraan ng mga ito sa pakikipagdigma. Kabaliktaran ng ibang lahi ng mga aswang, ang mga simurot ay hindi nakikipaglaban sa pamamagitan ng pisikal na lakas lamang, bagkus ay gumagamit din sila ng mga taktika. Lahat ng makita nitong maaaring gamitin sa digmaan, kanila yung pinapakinabangan, masiguradong sila'y lumamang lamang. Dagdag pa ni Tadag na sa lugar ng mga ito, hindi niya kayang maipagkaila ang napakaraming patibong na muntik-muntika ng makadali sa kanilang grupo. Labis na lamang ang kanyang pasasalamat noon, gawa ng ni isa sa kanila walang nagtamo ng malubhang pinsala. Sa pagpapatuloy ng labanan, unti-unti na nilang nauunawaan ang kakayahan ng mga simurot. May mga kahinaan na din silang nakikita sa mga ito na kanila namang ginagamit para magtagumpay sa digmaan. Pagtungtong ng 2:00 ng madaling araw, doon na nila naramdaman ang paghina ng kanilang mga kalaban. Bagaman may iilan na sa mga nilalang ang nawala ng buhay,
bakas pa rin sa pagmumukha ng mga ito ang pagmamalabis na pumatay. Makalipas pa ang ilang minuto, pagsilay naman itadag sa pinuno ng mga simurot na mabilisang tumatakbo papalapit sa kanya, agad naman siyang napaatras sabay punot ng kanyang latigo. Bago pa man lumapat ang kanilang mga armas, bigla naman niyang naramdaman ang presensya ng katutubo na mabilisang lumalapit sa baryo ng mga simurot. Pagsilay niya sa kanyang likod, doon niya nasilayan ang malaunggoy nitong anyo na buong puwersang papasunggab sa kanyang kinaroroonan. Nang mapagtanto niyang hindi na niya yun kayang ilagan, napilitan na lamang siyang lumundag patungo sa kanyang kilid. Pagbagsak niya sa lupa, sakto naman ang pagsapak ng katutubo sa pinuno ng kanilang kalaban. Nagbuno ang dalawa hanggang sa hindi naglaon na wala na yun sa paningin niya. Maya-maya pa, tanging atungal na lamang ng unggoy ang kanilang naririnig habang patuloy itong naghahasik ng lagim sa paligid. Dahil sa ginawa nito, agad naman niyang inutusan ng kanyang mga tauhan na ituloy ang kanilang pag-usad patungo sa sentro. Medyo nababahala rin siya noon kahit papaano sa kadahilanang kapag hindi nila natulungan ng katutubong yon, maaaring yon ang maging sanhi ng katapusan ng buhay nito. Habang binabagtas nila ang daan, nagiging pahirapan naman sa kanilang pangkat na umusad. Bukod sa mga simurot na pilit pumipigil sa kanilang puwersa, may iilan ding mga tuod ang bigla na lamang sumusulpot sa mga lupa. Masyadong mapanganib para sa kanila na tamaan ng mga tuod na yon, gawa ng paniguradong babaon ito ng napakalalim sa kanilang mga katawan. Dahil sa pangyayaring yon, napilitang mag-isip ng paraan sila tadag para makausad. Habang nagmamasid sila sa paligid, nasipat nila ang iilang mga kakaibang simurot na panayang paghalik sa mga dingding ng bahay na gumagalaw. Nang mapagtanto nilang yon ang dahilan sa paglitawan ng mga tuod, agad naman niyang inutusan ng iilan sa kanyang mga tauhan na gumawa ng paraan para malapitan ito. Mapanganib man, wala silang pagpipilian sapagkat yun lamang ang nag-iisang paraan. Nang marinig naman ng kanyang mga kasama ang utos niya, dali-dali naman yung bumuo ng pangkat upang malapitan ang mga nilalang na pinapatay ni Tadag. Matapos nilang makalikom ng sapat na bilang, agad naman nilang nilisan ang kanilang pangkat para tumungo sa kinaroroonan ng mga ito. Sa pag-alis ng kanilang mga kasama, dali-dali naman nilang pinuna ng naiwan itong pwesto nang sa gayoy hindi sila mapasok ng kanilang mga kalaban. Minabuti din nilang manatili sa iisang lugar nang sa gayoy hindi sila mabiktima ng anumang patibong na maaaring susulpot sa ilalim ng lupa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, nasipat naman ni Tadag si Tandang Ibok at si Manong Kamat na abalang-abala sa paggawa ng plano upang wakasan ang digmaan sa lalong madaling panahon. Paglapit niya sa mga ito, doon niya napag-alaman ang kasalukuyang nangyayari sa baryo. Inabisuhan din siya ng dalawa na kapag hindi nila napuntahan ang katutubong kaibigan nila, mamamatay ito sa kamay ng mga simurot. Ayon kay Tandang Ibok, mahihina mang tingnan ng mga nilalang na yon, hindi pa rin sila dapat magpakakampante dahil kung iisipin, di hamak na mas makapangyarihan ang mga simurot kumpara sa mga unang nilalang na kanilang nakaharap. Naniniwala ang matanda, hindi yon ilalagay sa ikapitong pwesto ng kuba kung wala itong maibubuga. Maaring naghihintay lamang ng pagkakataon ang mga kalaban nila upang gumawa ng hakbang na maaaring lilipol sa kanilang pangkat. Dagdag pa ni Tandang Ibok na sa pakikipaglaban niya sa mga nilalang, napansin niyang may makukunat itong mga balat. Ang labis niya pang ikinagulat ay nang matuklasan niyang ang iilan sa mga nilalang na yon, animoy nakikipaglaro lamang sa kanila na parabang nagsasakripisyo ang mga ito
upang malaman ang lakas ng bawat isa sa kanilang grupo. Mariinding inilahad sa kanila ni Tandang Ibok, hindi nila kinakailangang hayaan ang mga nilalang na yon, gawa ng may masama siyang kutob ukol sa binabalak ng mga ito. Kung magkataon mang makuha ng mga simurot ang dapat nitong malaman ukol sa kanilang grupo, paniguradong may masamang kahihinatnan ang bawat isa sa kanila. Matapos nitong mailahad ang tungkol sa bagay na yon, agad namang nag-isip si Tadag kung papaano mawawakasan ng digmaan. Habang umiikot ang kanyang paningin sa paligid, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon kay Manong Kamat nang marinig niya itong magwika sa kanya ng, "Kagaya ng dati, Tadag, para mapatay ang isang ulupong, kailangan nating unahin ang ulo. Hanapin mo ang matandang kinakalaban ng kaibigan nating Katutubo. Siya ang unahin mo." Nang marinig ni Tadag ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang dahan-dahang hinuhugot sa kanyang bewang ang kanyang latigo. Pagbagsak ng dulo nito sa lupa, mabilisan naman siyang tumakbo papalayo sa kanilang grupo. Hindi naman naging mahirap para sa kanya na matunto ng Katutubo, gawa ng kanina pa yung sumisigaw sa malayo. Sa pagdating niya sa kinaroroonan nito, bumungad sa kanya ang pinuno ng mga simurot na pilit ibinibigti ang dambuhalang unggoy gamit ang napakaraming tali. Napansin din niyang unti-unti nang nanunumbalik ang kaibigan nila sa dati nitong anyo, hudyat na malapit na yung magapi ng kanilang kalaban. Matapos naman niya yung masilayan, agad naman niya yung nilapitan para kalagan. Kahit maraming lubid ang sumalubong sa kanya, hindi ito sapat para magawa siya nitong maantala. Paglapit ni Tadag sa kinaroroonan ng Katutubo, bigla namang bumulwak ang napakaraming dugo sa bunganga nito habang nagwiwika sa kanya ng, Ano pa ang ginagawa mo rito? Tulungan mo ang mga kasama mo. Huwag mo na akong isipin. Dahil sa sinabi nito, hindi na niya napigilan ang batukan yun sa ulo habang sumasagot dito ng, Ano bang pinagsasasabi mo? Anong paningin mo sa sarili mo? Hindi ka namin kasama. Ayos lang ang grupo. Ikaw lang ang nalalagay sa peligro. Matapos niyang makapagsalita, agad naman niyang hinugot sa mga nagkukumpulang tali ang katawan ng Katutubo. Sa bawat hila niya rito, ramdam niya ang sakit na dulot ng mga nagsisikipang tali sa katawan nito. Maya-maya pa, nang mailigtas na niya ang kaibigan nila, agad naman niya yung inabisuhan na manatili sa kanilang kinatatayuan. Sa muling pagsilay niya sa pinuno ng mga simurot, dahan-dahan naman niya yung nilapitan habang maiging pinakikiramdaman ng paligid. Nang ilang dipa na lamang ang pagitan nila sa bawat isa, agad naman niya yung hinataw ng kanyang latigo, sabay sunggab sa kinatatayuan nito. Nagbuno silang dalawa hanggang sa bumagsak ang matanda sa lupa. Pagsilay ni Tadag na nasa kanya ang lamang sa kanilang laban, dali-dali naman niyang binunot ang kanyang punyal, sabay unday ng saksak sa dibdib nito. Ngunit bago pa man yun malapatan ng matinding pinsala, nagawa namang makailag ng matanda, kung kaya't imbis na sa puso yun tamaan, lumihis ito at napunta na lamang sa balikat. Habang hinuhugot ni Tadag ang kanyang armas, bigla naman siyang tumilapon papalayo nang itulak siya nito sabay sipa sa kanyang ulo. Makalipas pa ang ilang minuto, minabuti ni Tadag na kumprontahin ang matanda sa maingat na pamamaraan. Lahat ng maaari niyang iwasan ay mariin niyang pinakatutukan upang hindi siya matulad sa nangyari sa Katutubo. Napakamapanganib para sa kanya na malagay sa ganoong sitwasyon, lalo pat ilang metro ang layo sa kanya nila Tandang Ibok. Nasisiguro din niyang hindi siya nito basta-bastang matutulungan sa kadahilanang marami din niyong ginagawa. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalaban,
Napapansin naman niya ang paglapit ng matanda sa isang bahay na animoy hindi gumagalaw. Paghawak nito sa dingding, bigla naman siyang napaatras nang masilaya niya yung kumuha ng isang matulis na tipak ng kahoy sabay bato patungo sa kanya. Pag-ilag doon ni Tadag, bumungad sa kanyang harapan ng matanda at kasabay nito ang walang habas nitong pagsaksak sa katawan niya. Sa sobrang bilis ng mga pangyayari, halos hindi na niya naramdaman ang hapdi ng pinsalang kanyang natamo. Sinubukan niya pa noong tumayo pero tila bang ang katawan na niya mismo ang sumusuko. Nang dumating na sa puntong wala na siyang pagpipilian, agad naman niyang tinawag ang kaptan upang mangibabaw sa kanyang katawang lupa. Alam niyang yun na lamang ang kanyang magagawa kung nais niyang magwagi sa kanilang duelo. Matapos naman yung masilaya ng kanyang kalaban, laking gulat na lamang ni Tadag nang mapansin niya ang biglaang pagngisi nito habang nagwiwika ng, Kanina ko pa yan hinihintay. Ano kaya ang diwatang madadakip ngayon? Matapos nitong makapagsalita, para na itong baliw na tumatawa habang nakatingin sa salamin na dinukot nito. Maya-maya pa, nang maramdaman na nito ang pangingibabaw ng diwata sa katawan ni Tadag, agad naman itong iniharap ang kanyang salamin habang patuloy na nag-uusal. Pagrinig ni Tadag ng mga engkantasyon sa paligid, tila bang unti-unti niyang nararamdaman ang paglaho sa kanyang katawan ng presensya ng kaptan. Hindi naglaon na sipat na lamang niyang pumaloob ito sa salamin na hawak ng simurot imbis na sa kanyang katawan. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman siyang bumagsak sa lupa habang naghahabol ng hininga. Nanumbalik sa katawan niya ang sakit na minsang dinanas niya dahil sa pinsalang kanyang natamo sa pag-atake ng kalaban. Makalipas pa ang ilang minuto, halos mag-agaw buhay na itong si Tadag. Ang pinuno naman ng mga simurot, panayang paghalakhak habang patuloy nitong pinagmamasdan ang salamin nitong hawak. Maya-maya pa, bigla na lamang yung natigilan sa pagsasaya na para bang merong nangyayaring hindi kaaya-aya. Pagsilay ni Tadag sa kinaroroonan nito, napansin niyang panayang pagtanong nito sa salamin habang dahan-dahan itong binibitawan. Nang mabasag na ang bagay na yon, mabilis na namang naramdaman ni Tadag ang pagbalik sa kanya ng kaptan. Dahil sa mga nangyari, muli siyang nagkaroon ng lakas para tumayo. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, napansin naman niyang animoy wala ng kakayahang lumaban ng nilalang. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, narinig na lamang niya yung magwika sa kanya ng, Paano mong nataglay ang diwatang yan? Walang sino mang taong may kakayahang mangalaga sa kanila. Sino ka? Bakit mo yan nagagawa? Nang marinig ni Tadag ang sinabi nito, napangiti lang naman siya sa matanda habang sumasagot doon ng, Walang imposible. Tama ka. Walang imposible kapag Diyos mismo ang nagsasakatuparan ng nais niya. Kasabay ng kanyang pagwika ay ang dali-dali niyang paghugot sa ulo ng nilalang habang walang awa itong ginigilita ng leeg. Panay pa ang pagpupumiglas nito pero hindi na din ito tumagal sa lakas na ipinamalas ng kaptan. Makalipas lamang ang ilang minuto, bigla na lamang umunat ang katawan nito habang dahan-dahang naghihingalo. Sa huling sigaw ng nilalang na yon, bigla naman itong ikinumpas ang kanyang kaliwang kamay na siyang naging sanhi upang gumalaw ang bahay na naroon sa tabi nila. Pagturo nito sa katutubo, bigla namang nagsikalasan ang bawat parte ng bahay na yon. At kasabay nito ang mabilisan nitong paglipad patungo sa kaibigan ni Tadag. Dahil sa sobrang bilis ng mga pangyayari, wala na siyang nagawa kundi tingnan ng kanyang kaibigan na nanghihina.
Pagbagsak nito sa lupa, dali-dali naman niya yung pinuntahan para tulungan. Ngunit nang marating na niya ang kinaroroonan nito, napansin niyang wala ng buhay ang katutubo. Matapos ang pangyayaring yon, narinig niyang tumawa ang pinuno ng mga simurot habang inilalahad sa kanya na isasabay nito sa hukay ang kaibigan niya. Dahil sa sinabi nito, labis-labis na lamang ang naramdamang galit ni Tadag. Sa pagbalik niya sa kinaroroonan ng nilalang, walang awa naman niyang itinuloy ang pagpugot sa ulo nito. Para maiparamdam sa iba nitong kalahi ang kanyang galit, ibinalibag niya ang ulong yun sa lupa habang sinisigaw ang mga katagang, "Patay na ang pinuno nyo! Patay na ang pinuno nyo!" Nang marinig naman ito ng mga simurot, dahan-dahan nang bumaba ang tensyon sa paligid. Imbis na magpatuloy pa yun sa pag-atake sa kanyang mga tauhan, paisa-isa na yung kumaripas ng takbo, hudyat ng kanilang pagkatalo. Hindi naglaon, tuluyan na ngang nawala ang mga nilalang na yun sa baryo na siya namang nagbigay ng katahimikan sa buong paligid. Habang umiikot ang paningin ng kanilang grupo sa lugar, agaw pansin naman ang pagguho ng iilang mga bahay. Isipin ninyo, ang ilan sa mga bahay na naroon ay pawang mga konkreto, ngunit ang estado ng pagguho nito ay halos maihahalin tulad mo sa isang barong-barong na tinagpi gamit ang mga lumang kagamitan sa pagbuo ng tahanan. Maaaring kaya nangyari ang bagay na yon dahil nawala na sa lugar na yon ang presensya ng mga simurot na siyang nagpapanatili ng balanse ng karunungan sa kabuuan ng baryo. Matapos naman yung masilaya ni Tadag, agad naman niyang pinasa ng kanyang kaibigan habang pahikbing umiiyak. Para sa kanya, napakasakit na mawala ng kaibigan, lalo pat kung ibinuwis nito ang kanyang sariling buhay para sa iisang layunin ng grupo. Sa pagdating niya sa kinaroroonan nila Tandang Ibok, maging ang mga ito man, hindi makapaniwala sa mga nangyari. Bagaman nalulungkot, wala na silang magagawa kundi ang umusad para matapos ang kanilang misyon. Maya-maya pa, nang magpasya na silang ilibing ang bangkay nito, inabisuhan sila ng ermitanyo na ilagay ito sa lugar kung saan yun binawian ng buhay. Ayon kay Tandang Ibok, na ang ganoong pamamaraan sa paglibing ng isang namayapang kaibigan ay kagalang-galang na maituturing. Bukod sa madaling umusad sa kabilang buhay ang kaluluwa nito, magiging masaya din yon gawa ng hanggang sa mundo ng mga patay. Dala-dala nito ang dignidad ng pagiging isang mandirigmang antingero. Sa pagsapit ng bukang liwayway, kagaya ng nakagawian, hindi sila umalis sa lugar na yon hanggat hindi natutupok ang lahat ng bakas ng digmaan. Nang masipat nila Tadag na abuna ang lahat ng kagamitang iniwan ng mga simurot, doon pa lamang nila ipinagpatuloy ang kanilang pag-usad. Sa pagbagtas nila ng daan, mariing ipinaalala naman ni Tandang Ibok sa kanilang grupo na hindi pangkaraniwan ang mga susunod nilang makakalaban. Pinag-iingat din sila nito ng husto sa kadahilanang kilala ang lahi ng mga pispis bilang ang pinakamapanlinlang sa lahat ng aswang. Malakas din ang kakayahan nito pagdating sa pakikipaglaban kung kaya't may posibilidad na malagay sa peligro ang kanilang grupo. Dagdag pa ni Tandang Ibok, kinakailangan nilang ilabas sa baryo nito ang digmaan upang hindi sila mapasok sa mga lugar na merong mga patibong ng kanilang mga kalaban. Nang marinig naman yon ni Tadag, hindi niya maiwasang magtaka gawa ng papaanong naging mapanganib ang mga pispis. Inakala niyang madali lamang nila itong madadarag, lalo pat maraming beses na din siyang nakaharap ng mga ganoong uri. Matapos naman yung marinig ni Tandang Ibok, agad naman yung napatingin sa kanya habang nagwiwi ka ng, "Matakot ka, iho. Hindi kagaya ng pispis na nakaharap mo ang makakalaban natin dito. Tandaan mo, sa hanay ng kapangyarihan ng Kuba, ang pinakamalapit sa kanya ang pinakamalakas niyang tauhan.
Hindi ilalagay sa ika-6 na posisyon ng mga pispis na yon kung wala silang maibubuga. Duda ko, sila ang kauna-unahang angkan ng mga gabunan na makakaharap natin dito. Dagdag pa ni Tandang Ibok, may iilan sa natatanging lahi ng mga pispis ang kinakatakutan din ng mga antingero. Ang lahing yon naglalagay ng pulang marka sa kanilang katawan bilang pagpapakita na sila ay bukod tangi sa ibang angkan. Pihikan ding kumain ng ganoong uri ng mga aswang dahil hindi sila naglalagay ng pagkain sa kanilang mga katawan hanggat hindi yon karne ng sanggol na nasa sinapupunan o kaya naman laman ng batang kakasilang pa lamang. Okay, ang angas talaga na itong series na to, no? Pero dito sa tagpo ng mga pispis, parang mas malakas kung mas nauna yung isang lahi, no? Pero kasi ito, ika-6 daw, di ba? Ika-6 sa ranggo ng mga kuba. Well, alam naman natin na sobrang titindi talaga ng mga bataan na itong kuba. So yung 40 tsaka 41, bukas natin isusunod yun, ha? Tsaka huwag kayong mag-alala. Medyo nakakalungkot na balita, pero wala, talagang malapit na siyang matapos. Pahintay na lang ako bukas nung 40 tsaka 41 para hindi na rin kayo mabitin. Yun lang. Salamat.